welcome back again to my YouTube channel. This is me again, Mhye. And for today's video, mga ka-share treats ko, ay may update ako sa inyo kay Monmall app, yung new application na online store natin. So guys, dumating siya. Dumating na yung order ko. So legit siya guys. For only 20 pesos at 9 pesos, meron na akong stepen na dumating. So guys, eto siya. Yan. Kung makikita nyo, Monmall yung pinaka-plastic niya. Yan, guys. So, guys, buksan na natin ang aking mga nakuha sa Monmall. Buksan na natin siya, guys. Tingnan natin kung ano laman ito. Wow! Oh, cute to. Sa halagang 22 pesos. Meron na akong parang Crocs, bongga, legit. 22 pesos lang. May pangregalo na ako sa Pasko. Pero hindi halatang mumurahin. And then, ito guys, yan, another one. Iba kasi di pa dumarating eh. Oh, ang ganda niya guys. Wait. Pakita ko sa inyo. Ang ganda niya. Size 6 to eh. Oh, may shimmering Wow. blending. Oh, Wow. bongga. And then may brand siya. And then yan, may price pa $4.95. Dollars. And then next, ito guys, ito yung nabili ko ng 9 pesos eh. So, mga ka-share treats ko, dahil nalalapit na po ang Kapaskuhan, kailangan na po nating mag-ipon ng mga pangre-regalo natin, but in a tipid tips way. So, I have here gift wrap. Ayan, social. From National Bookstore. Nakuha ko to sa halagang 0.75 centavos. Why? Kasi meron akong 15 pesos discount voucher mula kay Shopee na nakuha ko lang sa halagang piso. Tapos yun yung ginamit ko pang payment, Shopee Pay. So sa mga hindi pa po nakakaalam ng video na yon, ito po yung link sa taas, ilalagay ko po. Panoorin nyo yan guys. Dahil andyan po yung step-by-step tutorial ko kung paano makakuha kay National Bookstore. So guys, ito yung napili kong gift wrap. Yan, bongga. Tapos, ito po yung gift card. Meron din akong gift card na kinuha. Yan. Yan pa lang kasi available eh. And then, this one. So, guys, sobrang laki na natipid ko kasi yung stepin na to. Pwede na siya pang regalo guys. So, pero nakuha lang siya ng 22 pesos. Then, yung gift wrap ko is 0.75 centavos. Diba mga ka-share treats ko, napakarami kong na-share sa inyo mga tipid tips tutorial. Kaya naman mga ka-share treats ko, if you're new to my channel, please don't forget to click the subscribe button below and hit all notification bells para lagi po kayong updated sa lahat ng mga tipid tips na i-upload ko. So, sa mga hindi pa po marunong mag-gift wrap dyan, tuturuan ko na rin po kayo. Just watch this! Diba mga ka-share treats ko, meron na tayo agad pang regalo sa nalalapit na Kapaskuhan. So, guys, don't forget to click the subscribe button below and hit all notification bells para lagi po kayong updated sa lahat ng mga share treats
at tipid tips na i-upload ko. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!